Live session ko. Live session. So guys, ito ay 12 days therapy. Si Ate Mary ang bon. Yan ay sa Del Rosario, sa Bernardo. So what's problema ang gagawin? So hindi ko siya upo. Kasi we need to exercise pa yung lower limb niya para mas in preparation pa sa pagkatayo niya. So mahina ba? So we need to strengthening through exercises. Dali na. Maiksi yung ano mo. Umot yung sa ito lalagay ka pa. Wait lang! Mabubulo! Isa! Hindi ka marunong mag-wait? Hindi ka marunong mag-wait? Ito palit mo no. Silimin ko, isabi ko eh. Ulit? Huwag na nga, umalis! Ako dyan, mahulog ka! Ba? Relax. Ito, tingin ka. Yung 600. Ang tablat ha? Hindi mo ba ang tablat? Ay, vampire? Alas pa. Guys, pray mo na kami. Alam na si Ian. Ian the Pastor. Yan pa kasi naman. Hindi lang. Hindi lang mga doon. Sino. Ayan. Wait tayo ulit. Proverbs 19:21. May nagpapalad sa mga labak na sila. Lord, mga sila ko tulad yan sa Tuhan. Sa amin ko. Lord, sa mga sa amin. Espiritu ba ulit? Mga sila. Siyempre. Super 21.
Ay, ka na. Ha? Hindi ka, ha? Ayun ako, sa school. Pares tayo na nakulong dito. Wala nakakaliw, pares tayo nakakulong. Kaya madigal ka. Isang beses kasi kaya nagpapasin din. Yung nag-aaral ka na. Siguro mag-double set tayo. Double set, siguro sa paper. Para pag tayo na, matibay. Hindi pa eh, no? No? Kasi si major siya. Pinalog yung vlog eh. Kasi pinalog yung vlog. Siguro nga, dalawang set ng super paper. Gusto lang din natin siya. Ako sila. Sila? Ha? Bilang. Bilang ka daw. Aray ka. Tiis lang. Yung abahan. Tiis. Masyadong na. Masakit ang bibigla. Ito. Kailangan tiisin. Kaya kapag ginagawa mo pag ulit siya. Gusto sa section lang. Nasin po kaya po inapupo siya kanina. Natanggal po yung inulikot sa ilalim. Opo. Kaya po ginawa. Kagabi lang po natanggal. Sila Brian. Ganyan po talagang masakit yan. Wala tayong magagawa. Yan, ngayon ko eh. Ang mga ano yan. Joints. Saka yung mga ugat. Block na kayo. Hoy, sigurado ako baka mainitan ka sa... Sa'yo yan. Ay, SM pala yung pupuntahan niya. Tinjaw namin. Tinjaw. Opo. Magmumotor ba kaya ko? Akala ko mag-comment lang. Bastos. Ay, pasahe. Kasi pares lang, 100. Tapos Yung gas. ang pamasahe 100, 12.20. Ang gas 100 kasi 1 litro. Ito pa naman ang gas niya.
gusto niyan. Bukod rin. Ito mo lang. Tapos bukas. Program na. Sa linggo, upo ka. Upo na lang upo. May na kami mo. At saka po pala sa simba kami nila. Sila siya. Tapos, mga ano yan, tanghali. Ati ba ito? Opo. Ang alas 12 ko. Oo. Wala pa yung mga... Tapos, nung sa 26, nagkaroon ng CH. Kasi, yun nga, yung mga laman. Pero binagyan ko ayan o, dati ganito siya. Dati ganito siya. Sa RR. Pero yung dati sa RR. Bago ka, ha? Bago ka, no? Yes? Ito na siya. Nasasaktan po siya. Ikaw naman. Nagawa mo na. Tutok, sampu. Tapos ito. Galit. Sampu. 20 lang, 20 kasi. Bilangin mo. Isa. Kasi yun. Yan? Dalas na eh. Kalita. Binagol na! Ano ba? Sabi siya. Ba't ganun? Ayun, doon po siya. Siguro. Nasa dyan lang. Gusto niya ka pa. Sige. Ikaw rin pala galitan. Sige lang, no? Sige lang. Not too much. Oh, maganda ng mukha ate. Para gumanda ka.
Sama. Pero mga parang yung utak ko, di ko na ano. Hindi ko na hindi ka makakantin. Wala kang nagbago. Buhay ka pa rin. Ano yung headset na? Jin, may pasok ka? Hirap po na yun. Steve, may namin kayo sa helmet yung white. Oo nga. Wala ako. Bilis lang. Wow. Saan ka? Thank you. Meron siyang konti. Ayun po. Ay, tayo pa itong Push ako. Ako siya dito. Lagi. Wala. Ay. sige. Ito ba? Kaya mo yan. Ang puling ka, ha? May aso. Ako yung alaga po. Ano? May aso na. Ano? Kaya natin siyang 21 ha, yung puta, higa upo ha, 21 ha, okay, sige, higa, asma, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, pahinga. Wala pa. Pahinga mo na. Ayos lang? Ayos lang? Okay, 1, 2, push. 6, 7, 8. Bilang ka man. Tama. 9. Hold, relax. Ano yung develop mo na? Opo. Kasi hindi pwedeng puro ganun. So, posible yung engine. Yung pag-ganon niya, tak. Relax eh. Opo. Pag tulag eh. Pag-tiit na. Hindi pwedeng ginagawa. Alam. Pero ilan na? 7 na nung. 10. Ay, 10. Gabi niya na. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Super good. So, sisa pa.
Ano ka na? Pati video ko. Ready? Kaya pa? Ito na. Okay, sensi po. Okay. Hindi ka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hold. Ano sa'yo? Aslam? Yes, Aslam? ma'am. Bitaw. Oh, dito. Yan. Di ba sana siya, di ba? Oh. Oh, di ba? Ayos? Oh. Oh, di ba na? Di ka sanay ka na, di ba? Tama, tayo mo. Higa upo. Hindi upo tayo. Higa upo. Yan, hindi mo po. Sige. Ilan yung ginawa natin? 2 sets, no? Opo, tuso. Nanda ka higa. Grabe, siya. Higa. Ito. Di ba? Ito. Lock mo. Kaya ba mo? Sabi mo hindi. Ang kulit. Ano nasasabi siya? Bilang. 7, Hold. Last one. Nakakabang niya. Ready? 2. Sekarang. Okay? Wah. Siapa? Kita segi siapa? Oh, wala pa ganyan. Sets. Bilang to, bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
Pag sumipa ito na. Sipa. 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 Sige. Yan. Sipa. Sipa. Sige. O, sipa. Sige, sipa. Sipa. Yan. Diba? Tawag mo kasi Sipa. ikaw eh. Sipa. Sipa ka. Oo. Diba? Diba? Kasi sipa na. Apo. Wala. May mga pala ito. Mama kasi hindi sinabi. Yan. Pala, hanapan ako. Oh. Ha? Ano ba ito? What? Ay, hindi na. So, we proceed again for our program kasi siyempre kailangan plaksin natin yung kanyang lower limb.